Bakit mo sinira? Punta ka niya. Ayan, ang magaling gumawa. Ayan. Ito, sport ko gumawa ng ano, ng motor. Ayan, yan, yan, yan. Oh. Oh, sinunod yan. Bakit mo pinagawa? Ano nangyari dyan? Para bumilis po. Ha? Para bumilis. Para bumilis. Ay, hindi pwedeng bumilis yan. Hanggang 100 lang ang takbo niyan. Oh. Hindi abot yan 120. Pilendon po. Oh. Ayan, yan, yan. Oh. Yan eh. Yan ang maganda. Oh. 80 lang ako. 80. Wala eh. Isang dana pwede na yan. Dito lang ako, naibig ko na. Oo. Yan. Bakit ano nangyari dyan sa bangkit niya? Pinalitan mo yung bangkit niya. Yun o, yung bilog nito. Yan o. Ano nangyari sa bilog? Kung na malapit yung mawasak. Saan ba yan? Para saan yan? Ay, dito. Dito? Ay. Ito no? Oo. Oo. Bibilis yung ito mo na yan. Bibilis yan, bibilis. Tatakbo ko na yung 520 dyan. Ano? Ano na oh. Palitan na siguro yan. Ay, likabok ko. Ang daming ano, likabok ah. Likabok. Likabok yan. Likabok. Oh, grabe oh, likabok yan. Ayan. Paldier. Split part. Ganda ng halaman ito ha. Wala pa sila? Hindi pa dumating. Ganda ng halaman ha. Vlog. Yung vlog. Oh, halaman ha. Maganda. Oh. Yung halaman. Yan. Maganda yung halaman oh. Dito, maganda. Oh. Maganda. Oh. Alay sili oh. Parang sili yung halaman ito. Ito oh. Yung halaman oh. Cactus. Yan, dami cactus oh, ganda. Cactus oh, cactus. Bagyo plant. Lalagay ko dito yung bagyo plant. Ganda oh. Oh, magkano daw oh? Yan ma'am. Yung mga ganito ko paano naman?
Okay, ganda.